Hi guys! Welcome back. Dito tayo sa Toyota show ngayon. Pina-PMS natin yung sasakyan, yung Light Ace. So, tapos na lahat. So, tara. Pupuntahan na natin yung sasakyan. Kunyanan na yatag. Okay, salamat po. Ayan na siya guys. O diba? Ever since ay kuha na to, karoon na siya na car wash. Okay na po. Salamat po. O diba? Standard din. Hi guys! Tapos na tayo sa PMS. Nakatikim din ng car wash siya. Wala, nga pa na nasa bag. Mamaya, makikita nyo. Ito susubukan natin. So, ito yung isa-try natin mamaya. Papunta tayo. Well, yung target pinpoint na sinet namin is SM Angono. And then from there, doon tayo maghanap ng location kung saan pwede maganda gamitin surprise na dito sa bag na yun. Nasa bag. Abang-abang! Ayan. Side view. Back view. Hulaan nyo kung ano na In nasa 800 red meters, dito. turn right onto Doña Julia Vargas Avenue. Has a price tag of 23.5 million rupees. If we convert that directly into peso, kakaroon niya ng conversion na 91,000 at saka 101,000. But hindi yan na magiging presyo pagdating dito sa Pilipinas because we would also have 91,500. production. At least 479, so 480. I'll get through till you love me too. I know you said you wanna go. Later you wanna go.
against the light. Wonder you with me when it's 3 a.m. Though I wish I didn't care for you. Though I wish I didn't care for you. I'm over here, and I'll be waiting for you. I won't get through till you love me too. I know you said you wanna go later, you wanna go. And when you're coming back, I'll be holding you in my arms again. 'Cause I feel more alive whenever you are close to me. And I wonder you with me when it's 3 a.m. Ito yung nasa bar. I wish I didn't care for you. Ito yung try natin ngayon. I wish I didn't care for you. Drone guys! I'm over here, Drone na and I'll be tayo. waiting for you. I won't get through till you Ayan. love me too. Tapos na yung test light. You wanna Medyo Madilim. madilim. Tapos syempre kabado pa ako. Saka isa pa, madilim talaga literally. Mahirap magpalipad. So hindi mo masyadong nakikita kung nasaan na yung drone. So medyo sa malapit lang muna. Okay lang, para lang to get the feel yung ano, Control. yung control. You know, the ups and downs. So Dito pala kami sa may Angono Breakwaters. kami sa may Angono. Oo. Breakwater. Construction pa. At least dito wala masyadong mga wire. Medyo open. Ayan guys. Tingnan na lang natin yung footage. Update na lang namin kayo. See ya! Wala diya sa app sa drone ka murag night vision. Hardware dependent na para night vision. when you're coming back, I'll be Don't tell me nakatira yung old depot. I-fix ko lang. Shikis tayo, shikis. Ingat ba ngayon SM? Dili, SM ano eh. SM magyapon eh, pero kanang sa BPO nga kuan ba? Mo to pa Ate Polo, di ba? Kailangan traffic light pero gamay ra kanina sa nakapon roundabout. Medyo pagkakot sa kanila. Lumay lang, area. Binigyan na yung sila. Nakinip na.
Stopover muna tayo dito guys sa ano. Saan lugar na ba to? Sa Taytay pa rin. Sierra Valley. Dito tayo mag-yellow cab. Push. Chikas, tumatanggap yan? Wala po akong Gcash payments sir. Cash and card lang po. Card? Pag card, Cash and card. anong card? Credit card pwede? Credit card po, Ah, sige. Ano po ang flavor ng chicken mo? Very spicy ba? Ano yung mga gilid? Sabi ba nila Charlie Chan? Charlie Chan. Large. Hindi magkano lang ta? New York's finest. 15 inches. Tapos Charlie Chan. Large. Yes. Sige. You wanna go later, you wanna go. Dire ta. Palikot ta dadto. Uyang-yang na lang. You said you wanna go, now you wanna call. And now that I'm feeling low, I ain't got nobody to hold. Hi guys! Bahay na din kami sa wakas. Nga pala. Bago ko tapusin ang vlog namin na sa araw na to, shout out kay Ma'am Lady sa Toyota Show at saka kay Sir Ian sa Toyota Show din na nag-accommodate sa amin kasi saktong alas 4 kaming nakarating sa service center para magpa-PMS at yun nga, salamat kami sa kanila at in-accommodate pa rin kami para kahit paano is nakapag-PMS kami at syempre in preparation na rin niya kasi may long trip, well, sabi namin long trip yun sa susunod, sa darating na araw.
somewhere in Batangas. Hindi, i-update namin kayo kung ano yung kaganapan na mangyayari sa araw na yun. Hanggang dito lamang, salamat sa panonood.